Villar. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Villar. Magandang umaga po, Sec Mart. Sec Mark, may mga infrastructure programs ang DPWH. Kumusta po ang mga proyektong ito? Ano po yung kasalukuyang update tungkol dito? Nung nasa ECQ pa tayo, nag-request kami ng special authority to resume construction. Kaya tuloy-tuloy na po ang construction namin sa DPWH. Opo, magandang umaga, Secretary. Nagpadala rin po ng katanungan ng ating kasamahan sa media. Babasahin ko po para sa inyo. Si Nicole Lagrimas ng GMA News Online. Ito po ang tanong niya. How much is DPWH proposed budget for 2021? And will you be cutting down on infrastructure spending amid the COVID-19 pandemic? Wala pa kaming budget na galing sa DBM, pero kami naman po, alam naman namin na kasama yung pang-priming sa susunod natin budget dahil alam natin na kailangan natin magkaroon ng infrastructure para magkatrabaho ang ating mga kababayan. Opo, mula pa rin kay Nicole, Secretary Villar, how many build can be accomplished within their target dates of completion? Sa tingin ko naman dahil nakapagsimula kami ulit, hindi magiging malaki ang delay natin. Halimbawa sa ibang projects, kahit na hindi sila nakapagtrabaho nung nagsimula yung ECQ, ngayon po dahil hindi masyadong matraffic, nakapag-double time sila sa trabaho 24/7. Kaya sa tingin ko naman sa ating mga big ticket projects, makakahabol pa rin kami sa deadline. Halimbawa itong Harbor Link nakakabukas lang nung 15th of June. At ngayon po ginagamit na po ng ating mga motorista. Bukod sa quarantine facilities, ang DPWH ay nagtayo rin ng mga dormitoryo para sa ating mga frontliners na talaga namang naglalaan ng kanilang panahon para matugunan ang pangailangan ng ating mga COVID-19 patients. Sa ngayon po, kumusta na yung status ng mga dormitoryo dyan sa Quezon Memorial Circle? Nandito po ako ngayon sa isang facility sa Quezon Memorial Circle para sa ating mga frontliners. Ito po, pag natapos po ito, makaka-accommodate siya ng 192 personnel. Hirap na hirap din ang ating mga frontliners sa pagbiyahe. Kaya mahalaga po ang ganitong klaseng pasilidad. At kami naman po, tuloy-tuloy naman ang construction namin ng ganitong klaseng facilities. In fact, yung mga quarantine facilities na ginawa na namin, makaka-accommodate ng almost 3,000 patients. At kailan po ito maaaring gamitin, itong inyong kinoconstruct na dormitoryo dyan po sa inyong kinaroroonan sa Quezon City? Itong dormitoryo, yung isang anim na cluster, yung isang cluster tapos na ho. Dito ako ngayon sa isang cluster, good for 16 separate bedrooms. So yung ibang clusters matatapos by the end of the month. Gaano po usually katagal ang construction bawat cluster? Ito pong cluster is more or less about 2 weeks ang construction time. Meron po tayong follow-up question, Secretary Villar. May ibang lugar o syudad pa sa bansa na inaasahang magkakaroon ng dormitories para sa iba pa nating frontliners? Opo, naghahanap din kami ng location sa lahat po ng major cities, lalo na po sa Cebu, sa Tacloban, at pati sa Samar, naghahanap din kami ng area doon. So, tuloy-tuloy naman ang pag-coordinate namin sa mga local governments. Alright, talagang napaka-challenging po ng inyong trabaho ngayon because you have to juggle between the existing build projects. So ito namang bagong project that really had to be
implemented para sa ating COVID-19 response. Sec Mark, can you tell us more about the strategies of your office for the infrastructure programs, projects of the DPWH? Well, I know na paulit-ulit itong tanong na ito, pero the question is in the context of nagkaroon nga tayo ng pandemya at meron pong mga realignment ng pondo ang ating pamahalaan. So, yun po yung konteksto na aking tanong. Halimbawa, ako'y papunta po ng Quezon bukas. Alam ko meron po kayong, I believe, malaking project dyan sa Quezon, highway all the way to Lucena. Ito po ba ay natuloy? Halimbawa, yun po yung konteksto ng aking tanong. Salamat, Sec Mart. At asahan po ng ating mga kababayan na tuloy-tuloy na po ang construction ng DPWH. Lahat po ng major DPWH projects are continuous. And you can expect that the deadlines will not change. Okay. Secretary Villar, bigyan daan ko po ang tanong na ating kasamang si Arian Meres ng ABS-CBN. Ito po ang tanong niya. How many bike lanes daw po does the DPWH plan to construct and when will this be finished? When will this be constructed? Secretary Villar? Kami po marami na kaming nagawang bike lanes dito po. Opo. Opo. Katulad ng bike lane dito sa Laguna Lake Highway, ito po ay about 10 kilometers na may segregated bike lane. Sa lahat po ng projects na ginagawa namin, kung may space, gusto talaga namin maglagay ng bike lane. Dahil ito po ay para sa environment natin at para rin sa mga walking and biking community. Opo, Secretary, sa kabila nga daw po ng pandemya, patuloy pa rin na isakatuparan ng DPWH yung mga proyekto ninyo gaya po nakatatapos ng first mobile COVID-19 quarantine facility na may 120 room facility. Gaano kalaki ba ang may tutulong nito sa ating mga frontliners? Napaka-importante po ng additional facilities dahil sa ngayon po, pag may mga pasyente at minsan wala rin silang matutuluyan or kung may mga suspected COVID patients, baka kulang minsan ng facilities ng ating hospital. So ito po ay para ma-augment ang ating mga facilities para hindi rin ma-overwhelm ang ating medical hospitals. And of course, in support also of our frontliners. Secretary, pero paano po yung magiging coordination nyo dun sa mga frontliners na gustong mag-avail niyang mobile quarantine facility? At inaasahan po bang magkakaroon pa tayo ng iba pang mobile quarantine facility sa bansa? Siyempre, asahan niyo po na lalong dadami po ang ating mga pasilidad. At kami naman, tina-turnover namin itong mga pasilidad sa local government or sa DOH at sila po ang nakikipag-coordinate sa mga hospital para sa mga pasyente or para sa mga frontliners na gustong pumasok sa mga facilities. Congratulations muli, Secretary Mark Villar, dun sa successful na inaugural nung NLEX Harbor Link Project kung saan marami ang nagbigay papuri dahil sa success ng project na ito. Kaya akalain nyo kahit tayo nasa gitna ng pandemya ay tuloy-tuloy pa rin yung pagsasaayos o pag-construct nito at tayo po'y nabigyan ng pagkakataon na ma-inaugurate pa ito. Talagang nag-trending po talaga itong inaugural dito po sa NLEX Harbor Link. Ano po yung susunod na proyekto, Secretary Mark Villar, na bubuksan po natin? Malapit na po ang TPLEX. Yun ang susunod na major project na tatapusin namin. And after that, meron pa kaming CLEX, yung Central Luzon Link Expressway. Kaya abangan nyo po, sunod-sunod na po ang opening ng mga projects at makikita nyo talaga na walang tigil po ang trabaho ng gobyerno at committed si President Duterte sa Build, Build, Build program.
Opo, Secretary, bukod daw sa NLEX Harbor Link Project ng DPWH bilang bahagi ng Build program ni Pangulong Duterte, isa rin po sa inaasahang makukumpleto yung sinabi niyo na nga po na Tarlac Pangasinan La Union Expressway. Sa palagay niyo po, gaano kalaki yung marireduce na travel time pag ito po ay natapos na? Ay, napakalaking bagay dahil kung pupunta kayo sa Baguio, siguro additional 20 to 30 minutes ang masasave nyo pag natapos na yung Rosario exit. At may ginagawa pa kaming plano para sa extension ng TPLEX hanggang La Union sa San Fernando. Oo, napansin ko po yung construction na nangyayari po doon, doon sa malapit sa may Rosario, at I can just imagine na bibilis po yung biyahe, no? Pero paano po yung naging sistema ninyo para sa deployment ng ating mga construction workers, at paano po natin isinaalang-alang yung kanilang kaligtasan? Napaka-importante ngayon yung sa bagong normal natin na very strict tayo sa mga guidelines. Kaya para sa lahat ng workers, bago sila makapasok sa site, kailangan magpa-test sila. At pag nasa site na sila, meron tayong mga hand washing facilities, may available mga medical facilities, clinic, at araw-araw chinecheck po ang condition ng mga workers. So marami po tayong regulations na kailangan sundin para manatiling safe ang ating mga workers at ang komunidad. Opo, pero Secretary, nakaka-apekto ba yung COVID-19 pandemic pagdating po sa pagkaantala ng budget na originally po nakalaan para sa sa Build program ng gobyerno? So kami naman po ayaw namin mag-cancel ng project. So ang ginawa na lang namin, in-adjust na lang namin yung disbursements para kung anong kayang gawin physically ng ating mga contractors, yun lang ang babudgetan namin. An estimate of over 1.5 million jobs will be generated through the BBB project or BBB program. Gaano kalaki ang may tutulong nito when it comes to economic recovery ng ating bansa dahil sa COVID-19? Ano po yung napag-uusapan ninyo ni Secretary Sunny Dominguez para po dito sa recovery ng ating ekonomiya? Yung build is magiging focus ng government para sa recovery. Dahil napakalaki ng multiplier effect ng mga construction projects at malaki rin ang job generation. Kaya expect natin na sisigla lalo ang ating build at lalo tayo mag-expand sa mga probinsya. Nakatanggap po ang DPWH, UPMO ng mga reports kaugnay sa ilang individual na ginagamit di umano ang DPWH upang magsagawa ng mga kahina-hinalang transaksyon. Ano po ang inyong reaksyon dito, Secretary Mark? Kami naman po, katulad ni Presidente, wala kaming tolerance sa corruption. So kung meron po kayong may mga tao na ginagamit ng mga pangalan ng mga opisyales, please report sa amin kaagad at action na namin. Follow up po, Secretary Villar, bagaman nilinaw po ng DPWH sa Facebook page ang tungkol sa isyong ito, ano po ang inyong paalala sa ating mga kababayan upang hindi mabiktima nito? Please go ahead, sir. Una, siyempre, hindi mo rin maiwasan na may mga taong masama, gagamitin nila yung mga pangalan ng mga opisyales sa department. Kaya importante po, pag meron kayong duda sa isang tao, huwag kayong makinig, lalo na pag humihingi siya ng pera. I-report nyo na lang kaagad sa DPWH. Open naman yung kami, yung mga hotline. Sumulat kayo sa amin at i-report nyo kaagad. Secretary Mark Villar, ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga kababayan natin na umaasa ho talaga sa DPWH, sa Build program para talagang umikot muli at gumana muli
at umasenso muli ang ating ekonomiya? Sa ating mga kababayan, huwag po kayong mag-alala. All systems go na po ang Build, Build, Build program. I-deliver pa rin namin ang ating mga proyekto. Kami po ay handa para sa bagong normal at tuloy-tuloy po ang programa ni Presidente. At yung mga deadlines na sinet namin, yun pa rin. At kami naman po ay ready na magtrabaho 24/7 para sa inyong lahat. Maraming salamat po, DPWH Secretary Mark Villar. Mabuhay po kayo at mabuhay po ang DPWH. Ngayon naman po ay kumustahin natin ang lagay ng ating mga kababayan sa United Kingdom. Makakausap po natin si Philippine Ambassador to United Kingdom, Ambassador Antonio Lagdameo. Magandang araw po, Ambassador. Magandang araw naman na si Yusaki at Secretary Martin. Ambassador, marami po sa ating Filipino medical health workers ang patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19 sa iba't ibang bahagi ng mundo. At isa po ang United Kingdom sa may pinakamaraming OFWs, partikular na po na Pinoy health workers. Kumusta na po yung kalagayan ng ating medical frontliners dyan? At meron po bang tala kung ilan po ang nagpositibo sa COVID-19 kung meron man po? Bueno, as of June 18, there are 199,251 confirmed cases of COVID-19 in the United Kingdom, with 42,153 fatalities. Of these, 485 are Philippine citizens, with 56 deaths. Pero kung isa natin ng mga dating Pilipino na ngayon ay British citizens na, aakyat ang bilang na yan to 608 cases and 83 sa Ireland na sa namin. Umaabot sa 25,341 ang aktibo sa COVID-19 at 1,710 na makatay. Dito ang 59 Finos dito sa ang namatay. Ambassador, pero paano po ang ginagawang koordinasyon ng embahada natin para po ma-inform yung kanilang mga pamilya na nandito po sa Pilipinas? Ang kwento, patuloy nga ang embahada dito sa mga ating mga kababayan dito, no? At yung ating mga tungkol sa, for example, sa ating mga Filipino, yung mga madaming na strand flight cancellations. Pero ngayon na ba naman ang resumption ng regular flights from Manila to London, may ibo rin yung mga cancelled with their airline of choice. Hindi tayo magsagawa ng sweeper flight pauwi sa Pilipinas sapagkat na would not just the cost, and commercial flights are still available. And bueno, throughout the lockdown period, the embassy is continuing to serve the public while our staff work from home by accessing business through email. Ugnay pa rin po dyan, ilan na ba yung naitalang Pinoy fallen frontliners sa UK at ano yung tulong na ipinapaabot ng ating embahada at ng UK government para sa kanilang pamilya? Bueno, ang sinabi ko, yung mga namatay na Filipino citizens dito, nagkasakit are 485 at ang namatay 50. No? Ang ating office dito sa Loowa, dito sa London, ay namamahagi ng
cash assistance to $200 each. Out of the 180 who applied, 463 Filipinos qualified to receive this Dole AKAP assist. A total of 230 OWA members tested positive for COVID-19 also received assistance of $200 each. And then food relief packs, in other words, 3 items, no? And vitamin D and household supplies were distributed to 811 workers, mostly undocumented workers who had COVID symptoms at mga hindi nakapagtrabaho dahil sa lockdown at walang access sa government grants. Pero ang government, madaming tulong na ibinibigay sa mga namatay na mga Pilipino na rehistrado dito. Meron na ngayon, naglabas rin nga yung ng balita kamakailan lang na may isang gamot na nakakatulong sa malabang kaya sa COVID-19. May clinical trial na pinakikita na yung drug dexamethasone, which is a steroid that reduces age, is helping save lives among those who are on ventilators and oxygen support. Now, the good news is that this drug is cheap and widely available all over the world. So health authorities are warning, however, that it is only for those who are already seriously ill. Ngayon, sa magandang balita, the United Kingdom is going to conduct clinical trials for a vaccine na ginagawa sa Oxford University kasama ng AstraZeneca na drug manufacturer. Nagpaabot na kanila ng interest ng ating pamahalaan na makabilang vaccine na ito kung ito ay ligtas at mabisa. Ano po, Ambassador, napakagandang balita po niyan para tayo po talaga ay makalaya na dito sa dala ng pandemya dahil sa COVID-19. Pero Ambassador, may mga bagong proseso po ba na ipinatutupad ang ating embahada para naman po sa muling pagbubukas ng, at ano-ano po yung mga limitasyon pagdating po dun sa consular concerns na idinudulog po ng ating mga kababayan sa United Kingdom? Sa ngayon, bukas na ulit ang embahada for consular service. Pero kailangan natin pa na magpagawa ng physical distancing measures. Laging nire-require namin na mag-appointment sila bago pumunta sa embahada. Kasi yung mahina na magsama-sama lahat, kailangan mga physical distancing. We have since last week, we should regular services at the embassy. Of course, as I mentioned, we do it by appointment also. Dahil kailangan maghiwa-hiwala yung mga tao, hindi magsiksikan na naman gaya. Opo, we understand, Ambassador. So far po, ilan OFWs na po ba sa United Kingdom yung nakatanggap po ng Dole AKAP cash subsidy, yung tulong po ng gobyerno? Tuloy-tuloy ba rin po ba yung repatriation efforts natin? Yung sa repatriation of the workers here, tulungan natin ang pagkuha ng overflighting clearances sa na nag-uwi ng mga seafarers at mga crew members ng mga barko na ilang buwan nang nakadaong dito sa UK. Dahil tayo ang naghigpit ng ating mga paliparan, medyo matagal ang pag-uwi sa kanila because of city issues airports, but we understand that in around 2 to 3 weeks,
many of these crews will be able to return home. Tapos isa pa rin, dahil sa higpit natin na ng magpapasok ng individuo sa ating mga paliparan, tayo mga kababayan na nalayas na as British citizens, hindi rin to be families. Tinutulungan naman natin sila na makakusection from the travel ban if their circumstances justifiable enough. Tapos meron The UK, may mga kaya na stranded sa UK dahil sa flight cancellations. Pero yun nga, na yatang mag-resume ang regulars from Manila. Ambassador, the UK government introduced 3 steps as they ease the lockdown. So far, nasa anong phase na ba at paano naapektuhan ng mga phases na ito ang ating mga kababayan dyan sa UK? Bueno, itong tungkol sa distant lockdown measures kasi, pumapayag na ngayon ng gatherings. So, may ilan mga eskwela na pinapayagan na reopen at saka mga retail establishments. Pero patuloy na pinag-iilahat and implemented new measures tulad ng mga mandatory face covering public transportation, enforcement of self-isolation period of 14 days for arriving passengers from abroad. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayang Pilipino dyan po sa United Kingdom, Ambassador Lagdameo? As always, we are pinakais na paraan na maipaabot namin ang inyong mga maipaabot ninyo sa amin ang inyong mga concerns sa pamamagitan ng ating email address. And I stated here, londonpe@dfa.gov.ph. Laging may handa sa amin na makatulong para makasagot sa mga kailangan ninyo. Maraming salamat po, Ambassador Antonio Lagdameo. Mabuhay po kayo. Sa puntong ito, makakausap naman natin si Globe Senior Vice President for Corporate Communications, Yoli Crisanto. Magandang araw po. Magandang araw po sa inyo, Yusek Rocky and Secretary Martin. Opo, ma'am, unahin ko na po yung mga tanong ng ating kasama sa media. Ito po ang tanong mula kay Nicole Lagrimas ng GMA News Online. Ito po ang tanong niya, Senator Sherwin Gatchalian has urged telcos to install cell sites in public schools to help in distance learning. How does Globe find this suggestion? Actually, kami ay sang-ayon dyan, no? Ang ating, alam niyo naman, ang ating nagiging problema is actually the permit, no? So, kung tayo po ay papayagan, tayo naman po ay pwedeng mag-build. Opo. Ma'am, mula pa rin po kay Nicole, is Globe working with DepEd on managing and improving internet and cell connectivity for online and blended learning? Considering daw po that some teachers in Davao de Oro had to set up tents by a highway just to get a signal for a seminar. Yes, nakita ko po yun. Nakita ko po yung picture na yan on Facebook, no? So, let me just put proper context to this, no? Ang Department of Education at Globe, matagal na po kami nakikipag-work with one another, no? In fact, malapit na malapit po sa puso ng Globe ang Department of Education. Way back 10, 20 years ago, nag-umpisa po kami text-to-teach, tapos nag-internet in schools program po kami. Every year, taon-taon po, nagbibrigada eskwela ang Globe. No? Tapos naggawa din po kami ng Global Filipino Schools Program. Ito po yung nagbigay kami ng, sa lahat ng divisional schools, ng public schools ng Department of Education,
Nag-set up po kami ng mga classroom na merong mga computer at doon po nag-umpisa na ang blended learning, no, at the public school level. Now, lately po, nagbigay na rin po kami ng digital thumbprint program na kung saan lahat po ng marami pong teachers ang tumulong para mag-build ng curriculum on online responsibility, no? Yan naman po ay para maiwasan natin yung cyberbullying sa mga bata. And all of these were done even before COVID, no? So I just want to emphasize na ngayon po na panahon na ng COVID, ngayon po ay nakikipag-ugnayan kami very, very closely with the DepEd. But we have to also realize na in order to help the department, kailangan din po natin tingnan ano po ba ang challenges, no, ng public at ng private. Kasi magkaiba po sila. Magkaiba po ang challenge ng public school at mga state universities. Magkaiba rin naman po ang challenge ng private. Now, for public school, nasa ECQ pa lang po tayo. Zero rate na po natin yung tinatawag na DepEd Commons. Yung DepEd Commons po, yan po yung portal ng Department of Education kung saan makakakuha ng lesson plans, no, yung mga teachers and students. So kung papasok ka po doon sa portal na yon, hindi ka na po magbabayad ng data. The other thing that we are looking at in order to help DepEd is also to upskill the teachers. Yung tinatawag nating teacher training. Kasi po, alam niyo po na ang teachers natin, hindi naman po sila sanay na magturo na ang kaharap ay computer. No? Sanay po sila na magturo sa loob ng classroom, kaharap po yung mga bata. So it requires a little bit of retraining. So yan po ang tinitignan natin kasi meron po tayong mga e-eskwela webinars. Libre po yan na pwede pong gamitin po ng DepEd. No? The other thing, on the private school naman po, ang binibigay naman po namin, dahil ang private school, kaya naman po magbayad ng serbisyo, but we need to make it more affordable. No? So meron po tayong mga special packages, specific only to schools, para po yung pag bumili po sila ng mga tinatawag nating home prepaid wifi, ito po yung mga modem na pwede nilang gamitin or broadband, ay mas mura po nilang bibilin sa atin. On top of that, nagbibigay po tayo ng school packages ng data, tawag po namin doon in My School Surf, na as low as, let's say, 199 pesos, meron ka ng 34 gigabytes of data, good for 7 days, na pwedeng gamitin ng mga estudyante pang research. So those are the kinds of things that we are doing. Now going back po doon sa nakita natin sa Davao, no? Just po I think nakikipagtulungan with the LGU. No? Alam naman po natin na kailangan na po, especially na-build na natin yung tamang ICT infrastructure. Hindi na po tayo magpapalit kung tayo we are very easy, especially on photos like that, na nare-request yung mga teachers natin na kailangan silang makakalit ng signal. So, kinakailangan. Okay, ma'am, pasensya na po. Babalikan po namin kayo. Medyo nagkaroon po ng hindi maganda yung ating linya ng komunikasyon. Sa puntong ito ay panoorin po muna natin ito. Okay, maya-maya lamang po ay Secretary Martin, babalikan natin si Miss Yoli Crisanto ng Globe kasi marami pa rin po tayong gustong itanong sa kanya. Marami tayong natatanggap na tanong tungkol kung paano po ba yung paraan ng pagbabayad sa Globe dun sa mga billing po. Samantala, Secretary, sa puntong ito ay dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula po sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Zarina Lespergo mula po sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Yusek Rocky. At narito na nga po ang ating mga balita mula sa iba't ibang lalawigan sa buong Pilipinas. Mula po yan dito sa hashtag COVID-19 PH Radio, ang Radyo Pilipinas. Mula po sa Radyo Pilipinas Dagupan,
LG Alamino sa Pangasinan tiwala makakabangon ang turismo ng lungsod mula sa epekto ng pandemya. May report si Sara Cayabyab. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Pinulong ng Municipal Supervising Tourism Operations Office ng Bayan ng Bayambang dito sa lalawigan ng Pangasinan ang mga may-ari at pamunuan ng mga accommodation establishment sa lugar. Ito ay may kinalaman sa mga panuntunang dapat sundin at ipatupad sa kanilang nasasakupan sa ilalim ng Modified General Community Quarantine. Pinangunahan ni Municipal Supervising Tourism Operations Officer Rafael Saigo ang nasabing pulong kung saan ipinaliwanag sa mga owner at manager ng mga establishmentong ito ang kanilang dapat gawin, kasama na ang mga paraan sa pagkuha ng accreditation mula sa Department of Tourism at ang public health standards na dapat ipatupad sa kanilang establishmento ngayong napayagan na silang magbukas. Nakapalubrin ang paglimita sa bilang ng kanilang mga customer na papayagang makapasok sa loob, pagkakaroon ng sanitation area at pagsunod sa social o physical distancing. Manlalapod Dagupan City, Sara Cayabyab, Radyo Pilipinas. Mula po sa Dagupan, magtungo tayo sa Sogod. COVID-19 sa Southern Leyte, biglaan ang pagdami. May report si Dalia Orit. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Makalipas ang halos 3 buwan na walang ni isang kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan, di maiwasan ng mga Southern Leyteño na mabahala ngayon sa biglang pagdami ng mga nagpositibo nito. Mula sa kauna-unahang kaso sa Southern Leyte noong Hunyo 11, naging mabilis ang pagdami nito na umabot ng 33 sa loob lang ng 1 linggo. Karamihan sa mga ito ay mga returning overseas Filipino workers at locally stranded individuals na galing sa mga lugar na may exposure sa virus tulad ng Cebu at Manila. Nilinaw ng local health officials na lahat ng dumating ay agad namang naipasok sa quarantine facility ng kanilang bayan at isinailalim din agad sa contact tracing. Sa bilang ng nagpositibo, nangunguna ang bayan ng Libagon na may 15, sinunda ng Tomas Opus na may 8 kaso, Bontoc 4, Padre Burgos 3, at tig-iisa sa bayan ng Hinunangan, Macrohon at Maasin City. Base sa ulat ni Southern Leyte Provincial Health Officer Feliciano John Matibag, karamihan sa mga pasyente ay mga asymptomatic. Samantala, dahil sa patuloy na pagdami rin ng nagpositibo sa kabuuan ng rehiyon, nanawagan ng 12 kongresista ng Eastern Visayas, kasama na si Southern Leyte Congressman Roger Mercado, na pag-aralan uli ang Hatid Probinsya program ng pamahalaan. Bagamat handa namang tanggapin ng kanilang probinsya mga uuwing residente, kinakailangan lang anila ang mahigpit na tulungan para tiyaking ligtas sa sakit ang mga ito nang maiwasan ang hawaan sa lugar na kanilang uuwian. Nanawagan din ng mga mambabata sa DOH na palakasin ang kanilang kapasidad dito sa Eastern Visayas para sa mas mabisang programa laban sa naturang pandemya. Ugmaw ka na atong balita, gikan sa Sogod, Southern Leyte, Dalia Biara Orit, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balita mula dito sa hashtag COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. Ako po si Zarina Lusuegro. Back to you, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Zarina Lusuegro. Samantala, muli na po natin balikan si Globe Senior Vice President Yoli Crisanto. Ma'am? Good morning ulit, Yusek Rocky. Pasensya na po kanina, ma'am. Ito po ang ating tanong. Kamakailan po ay nag-release ng Common Tower Policy ang DICT. Ano daw po ang stand ng Globe kaugnay sa mga inilabas na guidelines? Alam niyo po, unang-una na po ang Globe, no? It's been several years na kinakausap din po natin ng DICT and we presented the idea of the Common Towers kasi yan po ay ginagawa na po globally. No? So, ngayon na po na lumabas na po ang guidelines, kami po ay sumusuporta dyan.
Ang sinasabi lang naman po namin, sana hindi na po madagdagan pa based sa mga provisions na yung aming capital expenditure, no? Kasi gusto natin, lahat po ng players, alright, na nasa telco, ay sana po ay mag-invest din. Kaugnay pa rin dyan, maaari ba kayong magbigay ng inyong opinion particular sa mandatory sharing of passive telecom tower infra or PTTI? Are you satisfied with all the revisions or provisions of the past, such as limiting competition and telco ability to build infrastructure, which have been eliminated? Yeah. So actually, Sec Martin, yan po, kaugnay na doon sa sinasabi namin kanina, no? Na sana hindi naman madagdagan na yung capital expenditures namin. Kasi ang mas gusto naming pagbigyan ng investments namin, sana yung mga active portions or active equipment ng telco, no? Pero yung mga passive towers, ang kinakailangan lang po naman is if we are to provide space or accommodation, no? Sana po meron ng commercial agreement. Kasi po ba, di po ba, kung nyari maglalagay, parang rental lang yan eh. Kung maglalagay tayo ng additional space, pero wala naman pong magre-rent, di ba? O wala ka namang kasama. So parang sayang yung ating investment. Yun lang naman yung posisyon namin doon. Sana there is already a partnership, alright? Na sasabihin sa amin kung sino man yung telco na yan, na, sige, kasama kami dyan, and then we will do it. Opo, ma'am, with a very limited staff dahil po dun sa skeleton system na ipinatutupad, ano daw po yung mga strategies that Globe is doing to address numerous concerns for our kababayan? Ma'am, kasama na rin po yung ibang tanong dyan, yung sa billing issues, paano po ang gagawin nila? Alam nyo, first of all, gusto po namin humingi ng paumanhin. At pangalawa, gusto rin namin pong humingi ng pangunawa. Kasi po ang mga gumagalaw po dito, yung ating mga BPO na partners, sila po rin ay affected din ng COVID, yung pandemic, no? And bumababa po talaga yung number ng ating support services na lalong-lalo na dun sa hotline. Kaya kung sakasakaling hindi po within 24 hours makapunta kami sa inyo para makapag-repair, kami rin po ay humihingi sana ng pangunawa dahil kinakailangan din po natin silang alagaan, no? So right now, with critical skeletal force, alam naman po natin na 30% to 35% lang po ang nakakabigay ng serbisyo, yung tinatawag nating vendor services, no? Yung mga partners natin. Kaya talagang affected din po, no? So ang pwede po nating gawin, nagkaroon po kami ng mga applications, yung tinatawag nating apps na pwede pong i-download. Kasi meron din pong mga transaksyon na kaya nyo na pong gawin sa app tulad ng pagbabayad ng bill. Kaya nyo na pong gawin sa app yan. Kung kayo po ay nakapag-download na rin ng GCash app, pwede na po kayo magbayad ng bill using your GCash. So yung mga apps po natin, yung tinatawag na Globe One app, saka Globe at Home app, lahat po yan ay nakakabigay na ng parang do it yourself, no? Yung self-service na siya, no? So within those apps, yung mga hindi nyo na kailangan pumunta actually ng store, no? Pwede na kayong matulungan using that app. Kamakailan ay napabalita ang pagka-hack ng Twitter account ng isa pang internet service provider sa bansa kung saan nagbabala rin ito na isusunod naman daw nilang i-hack ang Globe. Ano po ang masasabi niyo rito? Alam mo, Sec Martin, kami po ay nagpapasalamat na hanggang ngayon ay hindi pa siya nangyayari, no? But obviously, because of the number of customers that we have, kailangan po ay alerto tayo. So kami po ay nakabantay, no? So kami po ay nag-put up na ng certain investments for cybersecurity. It's been a long time. Hindi lang po yan this year. Matagal na po natin ginagawa yan. Yung continuous investments po natin para maging matatag ang
seguridad ng network natin at yung ating mga customer-facing channels kung tawagin, no? Yan po ay pinaglaanan namin ng maraming investments at maraming panahon. So, kung meron, obviously, choice po nila yun, di po ba? Pero nakahanda po kami para maprotektahan ang ating mga customers. Recently din po ay nagkaroon ng partnership ang Globe at Red Cross with regards to an application called RC143. Can you tell us more about this project and how it would help our kababayans amid COVID-19 pandemic? Actually, brainchild po ito ng Red Cross, pero humingi po sila ng tulong sa amin in terms of our technological know-how para magtulong po kaming pareho para makagawa po tayo ng tinatawag na application din, no? So, ang ginagawa po ng RC143 is really to automate, no, yung ating contact tracing, no, which is kailangan natin sa pagsugpo ng COVID. So, alam ko, a lot of you understand na pagka ikaw ay nakipag-usap or you come into contact with a person na may sakit, that person is symptomatic or asymptomatic, kailangan po tignan po natin kung sino-sino lahat yung circles na nakausap mo, no? Para ma-check din po natin kung sila din po ba ay nagkaroon ng sakit. So malaking tulong po ito, no, sa ating lahat. And the good thing about it is very convenient kasi ida-download mo lang and it's automated. Hindi po siya mano-mano, no? So, yan po ay sample na ng ating digital innovation na ginawa in partnership with Red Cross at sana po ay makatulong ng malaki sa ating mga kababayan. Any message to our televiewers and to your customers, Yoli? So far, Sec Martin, ang sinasabi lang naman po natin, the network is proving to be resilient. Nasa GCQ na tayo. Nalampasan na po natin ang GCQ. Pero ang pinakakailangan lang po natin is makapag-build tayo, Sec Martin, no? So we really feel to our LGUs na sana po yung mga permits natin mailabas na, no? Maayos na natin yung proseso na hindi po kailangan tumagal. Kasi kailangan po ng bansa ang mga cell sites. Dahil kailangan po ng bansa yung ating mobile signal at kailangan po ng bansa ang internet. And a lot of this has to do with the cooperation po ng ating LG. Maraming salamat po sa inyong panahon, Globe Senior Vice President Yoli Crisanto. Samantala, upang bigyan daan ang hatid tulong program na layo mapauwi ang mga na-stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine, pansamantala muna ang ipinagpaliban ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila.
pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to, kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Punta naman natin si Rachel Garcia mula sa PTV Cordillera. Sec Martin, marami pa ring proyekto ang kasalukuyang tinatapos ng DPWH CAR sa Cannon Road, lalo na sa mga bahagi ng kalsada kung saan karaniwan nga na pinangyayarihan ng pagguho ng lupa at kung saan nalalaglag yung mga tipak ng bato. At dahil nga nagsimula na ang panahon ng tag-ulan, ininspeksyon ng Office of Civil Defense o OCD, DPWH at Mines and Geosciences Bureau o MGB Cordillera ang Cannon Road. Ayon kay Director Albert Mogol ng OCD CAR, mayroong mga paggalaw ng lupa at mga lumilitaw ng mga bato sa tuktok ng bundok na lubhang delikado para sa mga bahay na naroroon lamang sa paanan ng bundok. Aniya, ang tanging solusyon rito ay ang paglikas na nitong mga residente bago pa man dumating ang malakas na pag-uulan o bagyo. Binigyang diin ng ahensya ang tungkulin ng mga lokal na pamahalaan na nasasakupan ng Cannon Road. Higit lalo ang mga opisyal ng barangay na responsibilidad ang pagpapatupad ng evacuation sa mga residente na naroroon sa danger areas. Ayon sa Joint Task Force Cannon, mangyaring magkaroon man ng pag-uulan at habang mayroong rehabilitasyon sa Cannon Road, temporaryong isasala ang kalsada sa mga motorista, maliban na lamang sa mga residente at maging ang mga food cargo truck na hindi lalampas sa 5 tonelada pababa ang bigat nito. Samantala, ayon kay DPWH CAR Director Tiburcio Canlas, malaki ang naging epekto ng paghinto ng konstruksyon sa Cannon Road dahil nga sa COVID-19 pandemic. 3 buwan rin niya na natigil ang patrabaho rito. Ngunit ngayong tuloy na ang rehabilitasyon, target nilang matapos na sa Hulyo ang 2 kasalukuyang proyekto sa ilalim ng 2019 budget ng DPWH CAR sa Cannon. Nasa 70% na rin ng kasalukuyang konstruksyon at rock netting ang natapos na. Patuloy na pinaalalahanan ng Task Force Cannon ang mga biyahero na paparito sa Baguio City o Benguet na dumaan na lamang sa Marcos Highway at panatilihin ang pagsunod sa batas trapiko at gawing doble ang pag-iingat, lalo ngayon na tagulan na. Yan muna ang update mula rito sa Baguio City. Rachel Garcia para sa Bayan. Maraming salamat, Rachel Garcia. Mula naman sa PTV Davao, may ulat na si Jay Lagang. Jay? Magandang tanghali, Yusek Rocky at Secretary Martin. Matapos nga ang 2 linggo na online enrollment ay sinimula na ng mga paaralan dito sa Davao City ang pagpapatupad ng physical enrollment sa ilalim pa rin ng new normal dahil sa nagpapatuloy na banta ng COVID-19. Yusek Rocky at Secretary Martin, isa ang Davao City National High School sa mga abala ngayon sa pagpapatuloy ng enrollment period bilang isa sa mga pinakamalaking secondary school sa buong Davao Region na may mahigit sa 13,000 enrollees sa nakaraang school year. Kaya naman ay sinimula na ng naturang paaralan ngayong linggo ang kanilang physical enrollment sa pamamagitan ng paglalagay ng drop-box area dito sa labas ng kanilang entrance gate. Dito inilalagay ng mga magulang o ng guardian ang kanilang na-fill out na learning enrollment and survey form. Ito ay para sa mga estudyanteng papasok sa Davao City National High School para sa school year 2020 to 2021 mula grade 7 hanggang grade 12, kung saan kasama sa kanilang tatanggapin ay ang mga new enrollees, transferees, repeaters at ang mga balik-aral ng mga estudyante at maging
ang mga estudyanteng magpapa-enroll sa kanilang special programs. Sa panayam natin kanina sa principal na si Dr. Evelyn Magno ay sinabi nito na ang drop-box system ay paraan nila upang makapag-enroll ang mga estudyanteng walang internet access. Sa katunayan ay mula noong nagsimula ang online enrollment ng Davao City National High School noong June 1 ay aabot na sa mahigit 8,600 ang nakapag-enroll. Samantala ay mahigpit ding ipinapatupad ng naturang paaralan ang mga health measures sa mga magulang na pumupunta dito upang mag-inquire. Naglagay din sila ng assistance desk upang magabayan ang mga magulang o guardian sa pag-fill out ng enrollment at survey form. Samantala, Yusek Rocky at Secretary Martin nag-abiso rin ang Department of Education o ang DepEd Region 11 sa iba pang mga paaralan na maglagay din sila ng drop-box area sa mga barangay na malapit sa kanilang mga eskwelahan upang sa gayon ay mas mapadali itong nagpapatuloy na enrollment period na tatagal hanggang June 30 ngayong taon. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Maraming salamat, Jay Lagang. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base sa tala ng Department of Health, as of June 18, 2020, umabot na sa 27,799 ang total number of confirmed cases. Kahapon, umakyat naman sa siyam ang dagdag na bilang sa mga nasawi, kaya umabot na sa 1,116 ang kabuang bilang ng mga nasawi. Habang patuloy naman ang pagdami ng mga nakarecover na umakyat na sa 7,090. Kaya naman po hindi kami magsasawang ipaalala sa lahat ang physical distancing, tamang pagsusuot ng face mask at palagi ang paghuhugas ng kamay. Tandaan, sa pagsunod at pakikiisa sa pinatutupad na guidelines sa pamahalaan, makakatulong ka upang tuluyan natin mapagtagumpayan ang ating laban sa COVID-19. Bahay muna, buhay muna. Samantala, sa kabila ng patuloy na tugon ng pamahalaan sa gitna ng pandemya, ang kooperasyon at pakikiisa ng lahat ay mahalaga upang malampasan natin ang sama-sama hamon ng COVID-19. If we give the right information, let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and protracted one, but this is a battle worth fighting and winning for. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. At yan po ang mga balitang na aming nakalap ngayong araw. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalaga pong malaman ng ating mga kababayan. At nais lang po natin batiin ng happy araw ng Surigao del Sur, special holiday in Surigao del Sur. Yan po ay galing sa Radio Philippines Network kay June Clerigo. Maayong buntag ka rin yung tanan o maayong udto. Ang public briefing ay hatid po sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa paikipagtulungan ng Department of Health at kaisa po ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. At mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Mula pa rin po sa PCOO, ako naman si Secretary Martin Adanar. Magkita-kita po tayo muli bukas dito lang sa public briefing #LagingHanda PH. Kaya natin to. Kaya natin to.
As announced, schools will open on August 24, but there is still no face-to-face sessions until we get a vaccine. The COVID is still here. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZBS Radio, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ang totoo po, sa call center ako nagtatrabaho. Nag-resign po ako dahil sa sobrang trabaho at napabayaan ko yung aking sarili. Sa madaling salita, ako ay nagkasakit. Nagkaroon po ako ng pharyngitis at problema sa kidney. Kaya po nahirapan akong matulog, wala na rin akong ganang kumain. Yun po ang naging epekto ng aking trabaho. Ngayon naman po ay naghanap ako ng pagamutan. Pina-check up ko po yung aking dugo, cholesterol, sugar at uric acid. At ang naging resulta po, mataas yung aking cholesterol at ang uric acid. Siyempre, kapag mataas po yung uric acid at cholesterol, ang nagiging problem nito sa ating katawan ay ang kidney at ang gallbladder. Pagkatapos po nila ma-check up yung aking karamdaman, pinainom po nila ako ng herbal medicine ang para daw pong pang-prevent sa aking mga karamdaman. At totoo po, nang ininom ko yung gamot nila, ang toxins remover, natanggal po yung pananakit ng aking katawan. Ako po si Sarah, taga Baguio City. Okay, sa oras na ito, mayroon naman tayong makakausap na kung saan sa loob ng 1 linggo gumaling po siya sa Rollins. Ading, ano po bang pangalan ninyo? Joseph Panyago po. Taga saan kayo, Ading? Taga-Irisan po, sir. Ilang taon na kayo? 20 po, sir. Nag-aaral ka ba, Ading? Opo, sir. Anong year ka na, Ading? Graduating po ako ng 4th year high school. Ilang taon na ninyo itong naramdaman o tinitiis ang sakit na ito? Katunayan, sir, mula 1st year hanggang 4th year high school ako. 4 years ko na po itong tinitiis, sir. Ay, ganun ba? Napakatagal. Ano naman ang ginawa mo at bakit bigla kang sumigla? Narinig ko sa radyo ang Rollins. Sa kanila po ako nagpagamot. Sineka po nila ako sa camera at computer at nakitaan po nila kung mayroon problema ang stomach at kidney ko. Ilang araw ninyo ginamot? Sa totoo lang po, kahit ako ay nasa paaralan, iniinom ko po ang supplement na binigay nila sa akin. 1 linggo lang po ay gumaling na ako. Nakatulong ba sa iyo ang Rollins? Mabilis po ang pagaling ko at tuloy-tuloy na ang pag-aaral ko. Ano ang masasabi mo sa mga kapwa nating kabataan? Sa mga kapwa ko kabataan, pwede po kayong sumadya sa Rollins para sakit ay malunasan. Maraming salamat po sa Rollins. Iyon po ang mga tunay na nagpapatutuo sa Rollins na kung saan mabilis ang pagaling. Kaya mga kaibigan, sumadya po kayo sa Rollins para sakit ay malunasan. Anya, tinagan niyo, Ading? May abayan po. Mano taon niyo, Ading? 14 years old po. Ano po ang naramdaman mo, Ading, nung ikaw ay hindi pa umiinom ng herbal medicine? Sumasakit po ang aking ulo at hirap matulog. Sinisikip ang aking paghinga at walang ganang kumain. Ginamot ka ba ng Rollins? Opo. Kumusta ang pakiramdam? Okay na po ang aking pakiramdam. Nakakatulog na po ako. Hindi na po sumasakit ang ulo ko. Maganda na po ang pagkain ko. At tuloy-tuloy na po ang pag-aaral ko. Ano masasabi mo, Ading, sa katulad mong mga bata? Sa kapwa ko mga kabataan, subukan niyo pong magpa-check up sa Rollins para gumanda ang ating kalusugan. Maraming salamat po sa Rollins. Okay, maraming salamat po, Ading. Mapintas adamag, ti Rollins Natural Health and Wellness Center ket agipapa ay iti libre nga health services program. Itugot laeng ti privilege card yo. Libre ti check-up, babaan ti iris scan camera and computer. Dito'y nga makita ti agkakapsot nga organs ken pasot ti bagyo. Kas ti mata, puso, liver, kidney, gallbladder, appendix, UTI, ulcer, colon, pancreas, prostate, ovary, thyroid wenno goiter.
nakapsot nga puso, weak lungs, dysmenorrhea, sakit ti utek, uric acid, sugar, kolesterol, kenda dumapay nga sakit. Itugot lang ti Privilege Cardio. Gapo ta sa nga 12 nga tawenan ti programa pangsalunat ti Rollins adun ti imimbag nalapdan da ti sakit ken operasyon ti bagbagida gapo ti panagtumarda ti herbal medicine. Isu nga da kayo nga adda madi nga marikriknada mabalin nyo nga mapan ken biruken ti epektibo nga herbal medicine ti Rollins. Tumarin nyo tatno umimbag kayo ti herbal medicine ti Rollins ket epektibo ken nasamay. Nalaka ken masarakan ijay Rollins Main Clinic, 2nd floor, Golden Court Building, Magsaysay Avenue, Baguio City. Kaabay lang ti Pilando Center, Rollins Bugyas Benguet, 2nd floor, Napata Building, Abatan Bugyas Benguet. Rollins Bambang, Nueva Vizcaya, room 4, 2nd floor, Villanueva Building, Bangot Bambang, Nueva Vizcaya. Ijay Urdaneta City, Pangasinan, Unit GO3, ground floor, Urduha Building, Urdaneta City, Pangasinan. Mabalin met nga ag-text wenno agtawag ti 0998-559-7928. Silulukat dagiti clinics Lunes aging gana Sabado alas 9 ti agsapa ingana alas 5 ti malem. Mabalin met nga kitaan ti Facebook page Rollins Natural Health and Wellness Center. Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ano ang dapat mong malaman? Ano ang Social Amelioration Card o SEC at saan ito makukuha? Sino ang maaaring magsagot ng form na ito?